ng Sed Kogon Capsule. Nakala ko parang madali na yung kidney ko. Palagi kong nagkinig na advertise Kogon Capsule, sinubukan ko po. Kinig ko na yung capsule na Kogon. Sa awa ng Diyos pagkabukasan, maganda na ang daloy ng aking pag-ihi. Kayo po mayroon kayong naramdaman sa iyong kidney. Subukan lang ninyo na magamit ng Sed Kogon Capsule. Nelson Gapido, Tagamasok, Bayumbong, Nuaris, Kaya. 58 na. Sed Kogon Capsule. Gawa ng Sed Marketing. Ang kalayaan sa pamamahayag ang siyang garantiya ng malayang partisipasyon at pagmamasid ng mga mamamayan sa mga araw-araw na kilos at galaw ng pamahalaan. At ang malayang partisipasyon ng mamamayan sa pagpapatakbo ng kanyang pamahalaan ay siyang tunay na garantiya ng ating kalayaan. Ito ang prinsipyong pinaglalaban sa ating palatuntunang Firing Line! Tumatalakay ng mga maiinit at nagbabagang mga isyu na may kinalaman sa kapakanan ng mamamayan. Firing Line! Naghahatid ng mga ulat mula sa mga tanggapan ng City Hall, Capitol, Philippine National Police Offices, military at iba't ibang mga government offices na nakalap ng ating mga masigasig na beat reporters. Firing Line! Maghahatid sa inyo ng mga police at hospital reports na nakalap ng ating mga masisipag na mga field reporters, mga live interviews mula sa ating mga newsmakers. Ito ang kabuuan ng ating palatuntunang Firing Line! Dito lamang sa DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong anchorman. Maksyong hapon Pilipinas, maksyong hapon Pangasinan. Masantos na maabigyan nga rin po da sikin namin na kabaluyan. Ipaparuntal sa programa na Firing Line. Banyo kami ang gadoras na lasay sa Dasayan Labi Agagi. Magteriyon na lingkor, Aksyon Joel Balolong. Technical Control, Aksyon Conrad Alvarez. Yan nga rin nasari kabiyangan na Aksyon Radio Reporter. Yawatan yarada paway manalutor ni nasaray. Balita impormasyon. Balita, komentaryo, serbisyo publiko agagik, dasayan ng arum kabaluyan, nasaya Martes, pizza 25 at bulan agagik na Agosto 2026. Nabuwas agagik 8-26, piang-piang, kupilot. Ya 26 po mga kaibigan, nabuwas ta nagagik yan. Laga naman. Naimbag nga malum kada kayo amin na po. DJ kay Lukuan ti Pangasinan. Magandang mainit, maulan, makulimlim at kuminsan lumalabas ang haring araw dyan po sa Western Pangasinan. Dan siyempre, aminyularan puro-puron Pangasinensen man ang araw lawas at luyag na Pangasinan. Ilulugay mi kayo agagi ka na masantos, maabig, magayagan. Maaliwala siyang araw magagi ka na Martes po si kayo namin. Verse of the day tayo, sayan nga rin magagik, antisten laon ni Ray, balita tayo, dasayan nga rin po mga kaibigan, sa Robert Karunungan Munda Cruz, maabigyan nga rin po si kayo sa Robert Karunungan Munda Cruz at San Carlos City, nung takilang tampol, tapianon tanat, sakso ako na si kayo, sa Robert Karunungan Munda Cruz, sa verse of the day tayo, dasayan nga rin magagik, malala po, Psalms chapter 100 verse 5. In kwanto niya gagik, for the Lord is good, His mercy is everlasting, and His truth endures to all generations. Psalms chapter 100 verse 5, para si kinamintan kabaluyan na dasayan ngaram. Tanata nagagi kalaan tila rin balita tayo, pero kaya gagi ka unang kupaya kabaluyan. So mismo na palapagagagik na sa NBI panamaglay ng Direktor Matibag po mga kaibigan. Pero magandang hapon po dakina na Ma'am Bibian Olarte, Sir Manolo Mondero, masanto siya nga ramutod si kayo. Sayan update masanto siya nga ramutod si kayo sir, update labgay ng ating panahon na abigyo ya dumarengal manoy na walay sari-sari store to jaad
Barangay Real or Bistondo, Pangasinan. Sir Manolito, nanigunoy di sa say ipapaway agagik na pag-asa nanigunuyan tan pero ni nampasakbay lara agagik kaya wala ray paspas ay manuntumbok niran na agaw at medyo pendenden so sitwasyon na panahon say oran agagik at niarin mabutbut lapo agagik at taluray kapoy na panahon niya kabalaybay at gilig-gilig agagik na Pilipinas si sakay wala West South China Sea ta siyempre ang kapod West Philippine Sea South China Sea and then si sakay wad tanod Pacific area iaya agagik at mamapakasil na habagat giagagik mismo na Luzon area kaya si kwan na pag-asa wala agagik iray naideklaralaya flood landslide prone area labin sa kuya barangay ditan the Baguio City kabaluyan nanigunuyan anapungkutan pero wala ta na ibagala na pag-asa tapiano napanpreparaan nagkalula at sararamay manaya magagi kira at gilig-gilig na palandoy yan saman safety so manaya mo gilig na palandoy pero nata nagagik mukhang ibang sitwasyon la kasi sari ka palandoyan tayo limulo ka kalagagi kiray pundasyon to niya tanabutaw-butaw lay kaliber-liber ya nagkalula di tanod Cannon Road agagik di ba nung nanunutan nyo nainaylay landslide aking kanyo paano to agagik kaya unlo kakarata namin barina man barina dya piano for prevention at saraman iray falling rocks ira kabaloyan and then dyan pakakaga galaw tuta nagagik ya unlalamat laman irami nang didikit iran bato natanon ng lalamat ya agagik during the operations po mga kaibigan at pagkatapos sa umpulag sumaksilya uran unagos at sarami kulay lamat amay lamat umbalog tan undangel natanod din mangel ya agagik pagkatapos na iniya nadadala na nasari lulugan ng siyempre tan yugyug unlulo ka kararata nagagik ya unlulo ka nulimulo ka kiraratan lapod sa rami lamot na kakiwa nagagik at aganiratan na pulag balat no nasabila agagik may panahon niya subsobra oran and then pagkatapos babasigan na maksiliran dagam ay unlukakan amintan kato nagagawi landslide natan na may kapigalang bangat yendalan na habagat agagik yan grabe agagik sa agawan landslide ditan agagik so dakelya casualties at tabun-tabunan iragagik at sa may agray iran na bato dalin pitek ya malalapod palandoy kaya ingat-ingat po tayo nanigunan anapungkutan pero unong ko pa ni agagik ay tani sa kaya sensitibo na balita ya dasararayan kaplasan ang tutang kanyo ay agagik dengelyon mo nga sa NBI at tukoy dalay grupo na groomers grupo ya groomers iayat man tatarget at sare minor de edad dengelyon mo nga agagik yan at tukoy layan na National Bureau of Investigation ng NBI sa kaya grupo ya tinawag agagik yan groomers ya man tatarget na sare minor de edad at social media unong NBI Director Attorney Melvin Matibag aloban na bureau so grupo group chat na grupo iayat kalaunan at nang kulap sa gagik ya alaba ito ibabaga no nang kulap siya awan tumi pananawag saya indisabled dan kabaloyan libo-libon individual agagik sumembro to niya kabiyang alatan sumalalapod arumiran bansa and then kaslakan iraratan at Pilipino ingkwanon matibag ya tatargetin na grupo ira edad 12 hanggang 19 yaing ganyo nirarayan na irarayay biktima ya manggawa na karasan tan mansilbin partiya ya tatawag da initiation dan yan kabaluyan biro po nyo no wamangkila na brainwash ka la sige para mapatunayan na ikaw ay talagang tunay at karapat dapat kang maging membro na ng groomers sa eskwelahan bumaril ka ng ganito etc. Uman gagagik yan ayat bibrinwasan dara kabaluyan tansatan nagagik ya tatawag dan initiation tan pian magmaliw kan membro na grupo da groomers kabaluyan
inaamtan natin NBI na wali pikabyangan na bilang grupo datoon posible na aka-influential sa residente involved nan sa siya niran school shooting at San Jose National High School at Tacloban City tan Ateneo de Zamboanga University. Jadbik nyo at manggagawa mo sa NBI na profiling at sa individual nagmaliwa partira online na video na school shooting piyan natukoy agagik ya so posibleng partisipasyon dan niya araraman agagik sa mga upload ya tampol. Akay schedule agagik ya mituyaw si Matibag Gadiakin ang Executive Secretary Rarpricto sa opisyal agagik ya DICT cybercrime po mga kaibigan. And then Cybercrime Investigation tan Coordinating Center Mita at sa Huibes piansing baton sa bilan issue. Agagi ka abangan po natin kaya sikirat tan iran na sikirat tan agagik iran awa mismo tatawagan tayo ya atatang manalwar kayo agagik ya tapianon tanata magano pa kabaluyan ata. Pero wags ko magano. Gagi ka sarayan bagta. Itan po agagi kaya sarayan pangkanunawa kaya ingat-ingat po tayo. Sararayan na kaplusan. Kapiano arate anak tayo bantayan nyo agagi kaya agira kabaluyan na impluensyan na sararaya iran grupo agagi kad sarayan kaplusan. Ay talaga naman. Kaya kasya tibiyag agagi pana alwaran tira kabaluyan sarayan pangkanaunawan. Away magano wala ba lagagik so tinya sarayan bagtaya. Ay talaga basta ingat-ingat tayo bagaan nyo rate anak yung agagik yagira basta-basta man bibibiyang umisasali o sararatan o mambilbilan wala ra agagik iray grupo yung manus presira groomers agagik alooban na sa kabiyangan ng NBI kabubag ta agagik nang kulap siya tas siyempre anong nangdaya wala akalubod si kara wala remembro da agagik iran na taga-pawaya bansa, siyempre marurunong irarata nagagi kada tatawagan tayo na JED communication, kaya yan agagi ka sarayan pangkanaunawa talaga naman. Anyway, tuloy-tuloy tinagagi kada karumanira na balita impormasyon nani ganuya nasa Robert Karunungan Munda Cruz mabigyan nga rin po siya kayo hindi man natakila. And then happy birthday po dakinan Vanjuk Kalimlim dita na da Santa Barbara sa isang kamungan na negosyante ako pilot saliwon to 2,000 ilako to 8,000 no saliwon to may sakya sa sakya kyan sakya spare parts na bike saliwon to tawalan to ya singano kukulan to nani ganuya to ilako to balot no sinalito 2,000 ilako to 8,000 katote kamungan to niya talaga naman. Mga gano'n agagi kumpil kami. Dahil luri ko lang ba man na Busbanjaw. Happy birthday o chika. Mga gano'n, alas 4:57 na po mga kaibigan. Kumpil kami agagi kad karumaniran balita. Hanap buhay muna tayo. Firing line! Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hello, anak. Papunta na po ako dyan. Mag-ready na kayo para hindi tayo malate sa check-up kay Doc. Ganyan ang Pinoy. Ang Pilipino, mapagmahal sa magulang. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy.
This is Easy Hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Huga. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500-bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Si Nelson, hirap sa pag-ihi at may pananakit sa bandang kidney, natulungan ng Sed Cogon Capsule. Nakala ko parang madali na yung kidney ko. Palagi kong nagkinig na advertise Kugon capsule, sinubukan ko po. Kinig ko na yung capsule na Kugon. Sa awa ng Diyos pagkabukasan, maganda na ang daloy ng aking pag-ihi. Kayo po mayroon kayong naramdaman sa iyong kidney. Subukan lang ninyo na magamit ng Sed Kugon capsule. Nelson Gapido, Tagamasok, Bayumbong, Nuwagis, Kaya. 58 na. Sed Cogon Capsule, gawa ng Sed Marketing. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunang Firing Line! Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Tuloy-tuloy tini kabaluyan na dasaya na programa, patuloy kinin mandirang da programa na Firing Line. Mga kaibigan, kabaton tipa natin, nani ganuyan, narami man tutuputad ti papaso na panahon. Balot ipapasipur kulad si kayo, wala gagik so pasagbay na hindi ararimo tan pag-asa, iaray manuntumbok ranagaw, in-identify dalara kabaluyan, iraraman irepaso niya prone kinagagik ya prone kabaluyan landslide dakulagagik ditan mismo bengget pero maganggano tanon ni man niya kalabyan anto dan kalabyan nagagik wala gaw no stage taking ya sakay amagagik ya abalent kumbagay nakalod kanunutan to amo agay hino stage to so asawa to tananak to. Pero aside sa atan na gagik, alam mo ba ninyo yung abandonadong isang sasakyan sa Pampanga, mga kaibigan? Nawa
isang ina at pagkatapos dalawang anak po niya ang natagpo ang patay sa isa po mga kaibigan na sasakyan na inabandona at baril. Ngayon, tapos na po yung investigasyon po nila. Antayo nun itong papawayagagik. Amay ina, CPA, 31 anyo sa mo, 32 labat, tanwali duwara na nakto niyan. Agagi kat papaway, investigasyon dat. Amay ina, so, nang gawa mo lamang ya, mandisgrasya sa may anak to niya agagik, lapod utang. Pero sandali, natanbalot, untikyab tayo, at bugal yun mga kaibigan ha. Dahil alamin po natin ho, ito po yung isang follow-up po ito, update po niyan sa naganap na sakay kay hostage taking or hostage drama, di tanod bugal yun, resolve mo agagi kya in a peaceful way, mong labat taaga ng suicide di may ama. Action na ikam sa update, please come in. Yes, Maxong hapon nga sa iyo, Action Joel, at sa ating mga tagapakinig. May kinalaman nga sa nabanggit mong story na yan kanina, ay mga kapanayam natin ngayon ang si Police Chief Master Sergeant Rodolfo Naungayan, ano? Sila yung Chief Investigator ng Bugalyon PNP at isang sa mga nandun nga rin na nag-imbestiga sa naganap nga na hostage taking na yan, na kung saan ay pinangunahan nga rin mismo iyan, ano? Nag-take charge itong si PD, Police Colonel Dennis De Leon, para ma-resolve ang insidente niyan. Sir, Maxong hapon po, live na po tayo sa Radio Pangasinan. Magandang hapon po sa iyo, sir. Magandang hapon din po sa inyo, sir. Opo. Okay, so sir, maaari nyo ho bang makwento ho sa amin, sir, kung paano ho ninyo nakuha yung report regarding po dyan sa hostage taking po, sir? Ayos nga po, nung kahapon po ay nakatanggap po tayo ng ulat na mayroon pong hostage taking na naganap po sa barangay Bacabak, Bugalyon, Pangasinan. So sa pangunguna po ng aming officer in charge na Police Major Rodolfo Islabayo Jr., kagad po tayong nagtungo doon sa inireport na barangay at nagkandak agad tayo ng initial na investigasyon at negotiation doon po sa suspect. Opo. Sir, itanong lang ho namin, nung makarating ho yung mga tropa ho natin, sir, kamusta po yung senaryo ho roon, sir? Nakakulong po ba sila sa isang bahay or ano po? Pagdating po namin doon sa bahay po nila, yung suspect na lang po at yung anak niyang 18 years old ang naroon po at kita din namin na itong suspect po ay may hawak na itak po. Dahil din po, nung una po kasi ang na-hostage po nila ay yung asawa niya at yung 4 po nilang anak. Subalit nagkaroon po ng pagkakataon yung nanay at yung 3 anak, kaya po sila nakalabas ng bahay. Subalit yung 18 years old na anak, yun po ang nahawakan ng suspect at yun nga, hinostage na rin po yung, tuloy-tuloy na po yung pag-hostage doon sa 18 years old na anak. Opo, so yun po yung nanho ninyo, sir, nung rumesponde ho kayo? Yes po, sir, yun po. Ayun. Sir, itanong na rin ho namin, dahil napansin namin si Police Colonel De Leon ay sumugod din ho doon sa area, nag-take charge po siya regarding doon. Mga anong oras po siya nakarating, sir, at gaano katagal ho naganap yung drama ho riyan? Actually, pumunta po kami doon at nung nangyari po yung pangyari, tinawagan na rin po kaagad si officer in charge namin na PD, si Police Colonel Dennis De Leon. At kagad naman po nagpunta doon ang aming PD, sir. So, siya po yung nag-take over na ng hostage negotiation. Nung una ay trinay po niyang kausapin, pero talagang naging hindi po cooperative po yung suspect natin, kaya ang ating PD ay gumawa ng plano at kung ano ang nararapat na gawin upang may ligtas po yung biktima, yung 18 years old, at ma-restrain po natin yung suspect po. Opo. So sir, paano po tayo nakarating doon sa punto na naisalba ho yung 18 anyos pong dalagita and na-neutralize ho itong ating suspect po, sir? So, plinano po talaga po yun, sir, at yung mga SWAT team po ang lumusob doon sa pamumuno po ni Police Captain Jan Ramos, sir. So, kumuha sila ng ito na medyo malakas para mailawan yung para masilaw itong suspect natin. At nung nagkataon ng pagkakataon na sumilip itong suspect natin, ay kaagad pong hinila yung suspect. Kaya hindi na po siya
nagkaroon ng pagkakataon para siya ay makapag-retaliate pa sa ating mga kapulisan, sir. Opo. So sir, mga anong oras po natapos itong hostage drama ho natin? Nasa may bandang pasado alas 7 na po yung bago na kuha na restraint po yung suspect natin. Ayun. So, napansin namin, sir, lakas din ng ulan ng mga panahon po na yun. Ano ho? Yes po, sir, pero hindi naging sagabal yung lakas ng ulan para hindi natin magampanan kung ano yung nararapat at dapat gawin ng ating mga kapulisan. Opo. Sir, dun sa accounting ho natin ng mga individuals ho natin, of course, both the victims and the suspect ho, meron po ba silang injuries po na natamo because of that situation po na in-inflict po ng suspect? Batay naman po sa investigation, sir, yung 18 years old lang po ang nagkaroon ng contusion po kasi siya po yung talagang naiwan na hostage po ng kanyang ama. Sir, itanong ko lang ho, ano ba yung dahilan po na lumalabas according doon sa investigation ho natin at ginawa ho ito ng padre de pamilya po, sir? So ayon po doon sa kanyang asawa na si Geneva nga po at nagkaroon po ito ng depression itong suspect natin. So ito daw nagsimula yung depression niya nung namatay po yung anak niyang lalaki na dalawa. Doon na daw po nagpapakita na po daw ng senyales na parang may kakaiba sa ipinapakitang ugali ng asawa niya. At nung nangyari ngayon, sinabi ng suspect natin na sinabi daw niya na may daw gustong maglason sa kanila. Kaya ang ginawa niya ay ayaw niyang palabasin tong mga makina niya at kumuha siya ng itak para hindi sila makalabas. Ngayon, gustong lumabas po yung asawa, si Mrs. Geneva, pero hindi siya pinapayagan at tinututukan sila ng itak. Kaya Opo. Sir, hindi ho ba ito yung first time na maganap po yung mga ganyan na medyo dumarating na paranoid po yung suspect kaya nagagawa ho niya yung bagay na yan? Ngayon lang naman po yung pagkakataon na nangyari po yung hinostage po sila pero may sinabi din yung asawa niya na mayroong pagkakataon din na sinataktan sila pero hindi naman daw po yung ganito na nangyari umabot pa para sa hostage taking. Nako, nakakalungkot naman. Sir, ito po itanong namin. Sir, of course, medical legal niyo rin ho siya at karagdagang investigasyon ho riyan. Ito po bang suspect bukod po sa kanyang mental instability, gumagamit po ba, sir? Sa ngayon po, sir, hindi pa po namin siya nadala doon dahil inuna po namin yung proseso sa pagpapile ng kaso laban po sa kanya. At sa oras na ito ngayon, sir, naroon pa po sila sa Fiscal's Office upang isampa yung kaukulang kaso laban po sa suspect natin. Opo. Sir, ipasa ko ho itong phone kay Action Joel Balolong, yung anchor ho ng ating program para po sa karagdagang katanungan. Bueno, Action Joel, kasama natin si Police Chief Master Sergeant Rodolfo Naungayan. Yes. Maraming salamat, Action Hikam. Sergeant Naungayan, isa lamang po ang gusto ko pong ilinaw lamang ho. Sabi po nyo kanina ho na base sa yung pangyayari ho, na hindi naman talaga ito sumuko, kundi lumuwag ng kaunti pagkatapos nung sunggaban niya yung isa, na yung anak niya, na bigyan ng pagkakato ng yung mga tropa po natin. Kaya sinamantala yung pagkakataon na yon. So hindi po ito sumurrender po itong suspect po, Sergeant po, sir. Tama po kayo dyan, sir. Hindi po siya nag-surrender po. Kaya po siya nakuha dahil nga sa maayos po na operasyon para talagang makuha natin ng maayos din po yung suspect. So nung pagkakuha natin ng suspect, yung bata, malayo na po siya sa panganib. Kaya ang nag-concentrate po tayo doon sa suspect po. Yes po. So ngayon po, sir, yung ina, yung asawang babae at saka yung anak din ho, wala naman po silang mga sugat ho, wala naman pong kung anumang mga bagay na ginawa po ng kanilang ama nung hinostage po ang mga ito, sir. Kagaya nga ng sabi ko kanina, sir, yung 18 years old lang po ang nagtamo ng sugat po, sir, dahil nga siya po yung naiwan na talagang na-hostage. Okay. Sige po. Sir, Sergeant Naungayan, maraming salamat po at mabuhay po ang PNP Pangasinan. Siyempre sa pangunguna po yan ho ng ating Provincial Director kasi alam naman natin unhan po siyang andun ho. And then ang PNP Bugalan ho. Thank you po. Yes po, sir. Maraming salamat din po. Okay.
At yan, Action Joel, ang panayam natin kay Police Chief Master Sergeant Rodolfo Naungayan regarding ako dyan sa bagay ko na yan, mga kaibigan, mga ka-action po natin. At para sa kaalaman ho ng lahat, ay nakapit na ngayon, nilalakad na ngayon, nagkaka-inquest proceedings ngayon, Action Joel, laban dito sa suspect na ito. Di natin papangalanan yung kanyang family, bagamat nadulas yung dila ni Sergeant kanina, nabanggit yung pangalan ni Mrs. Ito lumalabas, na itong lalaki ay isang 55 years old na laborer, Action Joel, at yung misis niya 43 years old na housewife. Yung 18 years old na binanggit niya, isang kwanto, Action Joel, babaeng 18 years old, tas yung mga kapatid niya 12 years old na daughter na out of school youth, tapos 9 years old din na daughter at 8 years old na anak. Yun yung mga nakatakas na kalabas, Action Joel, Actually, may question si Action Dab, wala ba dati nagsumbong? Actually, Action Dab, hindi naman humahantong sa ganito kalala na insidente noon. Ngayon lang talaga nagkaroon ng total breakdown yung tatay sa pagkakataon na ito, na ayaw nang palabasin talaga itong mga to, dahil mukhang na Action Joel, wala na talaga, na-breakdown na ng mga panahon na iyon. Nakala niya, inilalasod sila, iniisay sila, kaya nagkagayon. Okay, so yun muna, Action Joel, congratulations po sa pamunuan ng Bugalyon PNP at ng Pangasinan PPO sa pangunahon ni Police Colonel Dennis De Leon, at walang naging casualty ho regarding po dito sa bagay ho na ito, Yan muna ang ating latest mula sa gitna ng aksyon, na ikang pasyon nagulat, una sa aksyon na sa balita, sama-sama tayo Pilipino. Action Radio Live Report. Maraming salamat, Aksyon Hay Kampasyon na dasatan niya balita. Buti nga ganun na nga pangyayari. Pag yung mga ibang mga hostage taking po, hostage drama po, mga kaibigan, na nauwi po ito sa pagkamatay ng suspect dahil talagang ayaw sumurinder. Kumbaga nagpapakita ho na talagang ayaw niya. Buti na nga lang po ito at mabilis po ito. Sabagay, train po itong mga pulis po natin sa mga ganyang mga bagay. Kaya nga sabi po nila, basta nabigyan po sila ng isang maliit na pagkakataon lang, maliit lang na pagkakataon, at yan ay sasamantalahin po nila. Kaya sabi nga po nila, kapag kanyan, yung space lamang po ng yung pagdidesisyon mo ay parang kakapal lang po yan ng papel, mga kaibigan. Buhay po ang nakataya po dyan, siyempre, araramunta nira, irasunda agagik ya, nababalangod sarili, ay nakukulan walay sakya patunay malalapod eksperto untan iran bagay, di ba? Pero ang tatimat jadbyok ya banda ang gapoy sa kaya atong agagik ya wala dugan pa nagnunot, yan nayari agagik ya manggawa mo nuntan, matalagitan po, mga kaibigan. Amin irarata na manggagawa, desperado era. Alas 5:16 na po, mga kaibigan. Talaranan nyo yung pag-asa na ni Gunuyan, maganggan nula bangat. Umpel kami balat agagik ya, buhay mo na tayo. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Action Radio DWCM Action Radio Pangasinan, oras ngayon, alas 5:16 ng hapon. Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion, tapat po sa inyo. Action Radio Walang halong pambobola. Kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. MX3, dito ako bilib. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Action Radio Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Araw-araw MX3 para MX-Traordinary. With alpha, beta, gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3 Capsule Coffee and Tea.
Capsule, dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid, White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya, may glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanla po ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato, kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal-galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Tara na! Bukas na yan! Wala naman boss mo eh! Ngayon kasi ang deadline ito. Ahabol na lang ako sa inyo. Ganyan ang Pinoy! Ang Pilipino, kahit walang nakatingin, tapat. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. This is Easy Hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Huga. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at di kitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Si Nelson, hirap sa pag-ihi at may pananakit sa bandang kidney. Natulungan ng Sed Cogon Capsule. Nakala ko parang madali na yung kidney ko. Palagi kong nagkinig na advertise Kugon capsule, sinubukan ko po. Kinig ko na yung capsule na Kugon. Sa awa ng Diyos pagkabukasan, maganda na ang daloy ng aking pag-ihi. Kayo po mayroon kayong naramdaman sa iyong kidney. Subukan lang ninyo na magamit ng Sed Kugon capsule. Nelson Gapido, Tagamasok, Bayumbong, Nuaris, Kaya. 58 na. Sed Cogon Capsule. Gawa ng Sed Marketing. Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500-bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Seryoso at kalidad na proyekto ba ang iyong hanap? Meron
meron tayong supplier dyan na maaasahan. Citylock Enterprises Incorporated. Iba't ibang klase ng steel bars, gaya ng Steel Asia, deformed bar, angle bars, C-pufflins, tubular, original super pipes, GI pipes, combat wire, cyclone wire, GI wire, scaffolding pipe, GI corrugated sheet, marine and ordinary plywood, hollow board, phenolic board, fiber cement board, decorative plywood, PVC board, PVC ceiling panel, wall panel, fluted panel, plumbing, hardware and industrial electrical supply, Phelps Dodge, Pilflex, Powerflex, electrical wirings, big wires, iba't ibang brands, Panasonic, Philips, Royo, Firefly, Emerald, Poly, Belgian PPR, Biofit. Sa mga simento naman, Northern Cement, Laticrete, ABC, may solar din sila, floodlights, LED lights, pintura, Davis Paints, Pinewood, power tools at marami pang iba. Wholesale or retail price, all in one sa Citylock Enterprises Incorporated with quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, main office located at Ambrosio Street, Poblacion, Urdaneta City, Pangasinan. You may call them at cell phone number 0908-898-4082 or 0977-802-5678. Ganun din sa kanilang branch warehouse located at Barangay Bayawas, Urdaneta City with their cell phone number 0917-319-2345 or 0908-898-4085. Citylock Enterprises Incorporated, where you can find quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, Urdaneta City, Pangasinan. Wholesale at retail, tibay ang kasama sa bawat gawa. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Traffic na naman at papasok na ako ng opisina. Chilang habang hawak ko ang aking manibela, habang kanina pa nakakaranas ng mga pina at nabibingi na rin sa kaliwat kanan na busina. Okay lang yan, kailangan ngumiti. Paalala lang ang buhay sadyang di ang madali. Makakaranas ka ng pagod, hirap minsan ay hapde. Kaya ingat lang sa biyahe at huwag kang magmamadali. Simplihan mo lang habang binabaybay mo ang medyo mahaba-haba na daan. Huwag kang masyado mag-isip ng kung anong problema. Lahat ng yan ay merong paraan. Kung sa iba di ka panalo, pare ganito lang yan. Centrum Fuel mo lang yan. Di kalidad na gasolina dito matatagpuan. Lagi nga dyan ang Centrum Fuel kahit nasaan ka man. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel ay sigurado na panalo ka. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel may serbisyong hindi pumapalya. Kahit saan ka man pumunta, serbisyong Centrum Fuel ay makakaasa ka. Di kalidad na gasolina ay nasa kanila. Kaya ano pang hahanapin mo, wala nang iba. Kailangan mo ng hangin, di ka dito dumiretso at puro nakangiti ang sasalubong sa iyo. Bawal dito ang negatibo, lahat laging positibo. Yan ang tanging sekreto, kaya lahat panalo. Centrum Fuel at wala nang iba. Ako, ikaw at lahat tayo, yan ating kasangga. Nangunguna pag sinabing quality gasolina. Centrum Fuel ang sigaw ng bawat isa. San ka ba papunta, Baguio o Tagaytay? Walang problema kahit nasaan ka pa tumambay. Isa mo ang buong pamilya sa paglalakbay. Centrum Fuel pagdating sa gasolina ang karamay. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel ay sigurado na panalo ka. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel may serbisyong hindi pumapalya. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel ay sigurado na panalo ka. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum
Centrum Fuel, may serbisyong hindi pumapalya. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunang Firing Line! Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Tuloy-tuloy tini kabaloyan na dasayan na programa. Patuloy kinin mandirang alagagi kada programa na Firing Line. Datan ko pilot na nang tapay kipapasa na panahon. Mga gano agagi ka? Ha? Hindi, pinang naman. No, wala may, baka walay update tulan niya. Dati papasan na panahon nagagi kada sayan ng aram kasi walay pala pagagagik na pag-asaya. Yad manuntumbok kiran na agaw-agagi kat mukhang untindi agagik so habagat eh. Pero wadya balat agagi kay so may babagakat si kayo. Ano pa? Nini tayo 5 PM ako pilot ni ay 24 balot man ay. 25 na talan. Si paring wala idadalat datulan niya agagi ka, mga gano. Antis kung dalat dato niya 106 sa barangay at Cordillera walang kadelikaduan niya landslide tan plus flood lapod habagat. Kaya wala rin ayang bitlong ko agagi kat pero da binitla agagi no wala di na lugar ye pero no wala rin kapamilya yo agagi kaya wadta niya panalwar yo lara man alwar ira agagi kaya od sarean pang kanaunawan. Pero magano takabaton tini agagi so kipapasa na panahon panamaglay ng Sir Bini paring Sir Bini son Istariha. Sir Bini. Magano. Sandali lang Sir Bini ha. At wag po kayong magmadali. Relax lang ng konti. Mga kaibigan. Sandali lang, magano. Panalwaro nagagik na sorry residente. At 106 sa barangay Cordillera Administrative Region. Yayat atukoy agagi kaya tagay so kadelikaduan ng landslide tan flash flood. Lapod patuloy panuoran, lapod abagat. Dan pasagbay so Mines and Geosciences Bureau. Cordillera at posible na igray na dalin. Pandulap tan iningganyoray lokalya gobyerno. Ya magmaliweran na kapreparad posible pan-evacuated sa residenten walad peligron lugar. Engganggana ni MGB Cordillera Regional Director Socrates Gairlan. Ya sa lokalya gobyerno agagik tan Disaster Risk Reduction Council danya ya at manulit iratan ng agagik iraramay lugar yan ay na ya makakalik na ng maksilya panuuran nagkalulad sa komunidad ya singgarad sa ilog agagik jad record na MGB amaya-may aray high risk areas at Kalinga ya unabot od 50 kabiyangalatan sa lugar at Tabuk City Pinukpok tan Rizal particular at Barangay Liwan walay 24 landslide ya prone areas natanad bengget mat kabiyang latan so Atok, Bukod, Itugon, La Trinidad, Tublaytan, Baguio City. Jad biyekto niya at walay 22 high risk area sa Dipugaw, particular at Aguinaldo, tan Alfonso Lista, Pitorad Mountain Province, tan Jad Parasiles, tan Talurad Apayao, at Kunor. Laluan niya makapangikurit na 50 hanggang 2 lasos ya milimetro o milimeter agagi ki oran supigaran parte na Cordillera loob ng tumbok iran pituran agaw agagi ka on tumbok ya pituran agaw po mga kaibigan. Official agagi dengalan tayo Sir Bini son Istarihan na National Pag-asa nilirad saya. Sir Bini, please come in. Sir Bini, sandali, bimarong nga mo ko palo si Sir Bini. Bang sandali lamang po mga kaibigan na kabatan ti pagagik so kipapasa na panahon. Mga kaibigan, nararami man tutupad ditan kipapasa na panahon, wadyala. Happy Tuesday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Sa ngayon po patuloy pa rin ang monitoring natin sa dalawang weather disturbances sa paligid ng ating Philippine Area of Responsibility. Una na po dyan ay si Typhoon with international name na Saudel, and as of 3 in the afternoon ay huling namataan at 1,070 kilometers hilagang silangan po ng extreme northern Luzon. Base sa ating analysis, hindi na muling papasok ito ng ating Area of Responsibility at babagtasin lamang yung hilagang bahagi north of our Philippine Area of Responsibility habang patungo dito sa may Eastern China. Habang yung binomonitor natin ng isa pang bagyo na si Tropical Depression at Sunny kaninang umaga
as of 2 in the afternoon ay humina na bilang isang low pressure area dito sa may labas ng ating PAR. Huling namataan at 1,575 kilometers silangan ng extreme northern Luzon. Posible po siyang pumasok by tomorrow sa ating PAR, subalit hindi na natin nakikita na magiging isang ganap na bagyo or tropical depression sa loob ng PAR at susunod na lamang dito kay bagyong Saudel. Ang nagpapaulan pa rin po sa malaking bahagi ng bansa, lalo na dito sa western section ng Luzon and Visayas, ay ang southwest monsoon pa rin or hanging habagat. And overnight, pinakamadalas pa rin ang mga pag-ulan dito po sa bahagi ng Ilocos Region and Cordillera Region, dito sa may western section ng Central Luzon, lalo na po sa may Zambales, Bataan, Tarlac and Pampanga, sa may Cavite, Batangas, Occidental Mindoro and Antique at maging dito sa Metro Manila. So kung lalabas po ng bahay this evening or lalabas mula sa kanilang eskwela or trabaho, make sure na meron tayong proteksyon gaya po ng payong or kapote. The rest of Luzon, meron ding mga kalat-kalat na mga light to moderate rains, lalo na dito sa may eastern section ng ating bansa sa may Luzon. Habang natitirang bahagi ng Visayas and Mindanao, meron lamang po mga isolated or localized thunderstorms sa bahagi ng northern Mindanao and Caraga region, habang hindi pa rin po inuulan ng malaking bahagi ng eastern and central Visayas. At dito rin po sa may southern portion of Mindanao patuloy ang mainit at maalinsangan na panahon. Base naman po sa ating latest tropical cyclone threat potential forecast, magpapatuloy pa rin po ang pagkakaroon ng mga weather disturbance sa may silangan ng bansa hanggang sa mga unang araw po ng Setyembre. At alam naman natin kapag meron po tayong mga weather disturbance dito sa may Philippine Sea, ay posible pa rin ito maghatak ng southwest monsoon or habagat kagaya ng ginagawa sa ngayon ni na bagyong Saudel at bagyong or dating bagyong Atsani. So possible po by this Friday, posibleng may pumasok po na panibagong low pressure area or sama ng panahon sa ating area of responsibility. At pagsapit ng weekend, ay nandito na po sa may silangan ng Southern Luzon, may katamtaman na tsansa na maging isang bagyo or tropical depression. Yung next name po natin ay tatawagin sa local name na Pilandok. Pagsapit po ng huling araw po ng Agosto hanggang sa mga unang araw ng Setyembre, itong minomonitor natin na mabubuong sama ng panahon, low pressure area nga or tropical depression ay kikilos sa hilagang bahagi ng Philippine Sea, pahilagang kanluran at tumataas ang tsansa nga na maging isang ganap na bagyo. Kung mapapansin natin, maliit ang tsansa na ito'y magla-landfall, maring lumapit dito sa may Batanes and Babueng Group of Islands, at kapag nga meron tayong bagyo dito, ay posibleng mag-enhance pa rin ito or magpalakas ng southwest monsoon or habagat. At bukod pa dito, sa possible po na bagyo, ay meron pang minomonitor tayo na potensyal na low pressure area. Pagsapit po ng next week, later next week, papasok siya ng PAR as a low pressure area. Maliit lamang ang tsansa po na maging bagyo. Subalit, patuloy nating i-monitor yung kanyang movement once makapasok ito ng PAR. Posible po mabago yung senaryo natin regarding these two weather disturbances, kaya laging magantabay sa ating updates. By tomorrow naman po, that's Wednesday, August 26, asahan pa rin ng maulap na kalangitan at maulang panahon sa malaking bahagi ng northern, central Luzon at bahagi ng southern Luzon, kabilang na rin ang Metro Manila dahil pa rin po yan sa habagat. So pinaka-apektado ng occasional rains or paminsan-minsang malakas na ulan, itong La Union, Pangasinan, gayon din ng Benguet, Zambales at Bataan. So make sure po na magantabay sa ating mga possible rainfall advisories and heavy rainfall warnings. Yung mga pag-ulan doon, posible pa rin mag-cause po ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Habang natitirang bahagi ng Ilocos Region and Cordillera Region, Cagayan Valley, asahan po ang makulimlim na panahon at may tsansa ng mga light to moderate rains. The rest of Central Luzon, Calabarzon, Metro Manila at bahagi pa ng Mindoro, may tsansa din po ng mga pag-ulan. So make sure po na kung lalabas nga ng bahay, magdala po ng payong or kapote. Hindi naman ito considered pa as kasing lakas ng mga naging pag-ulan natin nitong mga nagdaang linggo dahil po sa malakas na southwest monsoon. Habang natitirang bahagi ng Southern Luzon, kabilang ang Bicol Region and some parts of Mimaropa, asahan naman yung partly cloudy to cloudy skies at may tsansa rin ng mga pulu-pulo lamang ng mga pag-ulan or pagkidlat, pagkulog. For Metro Manila, temperatura bukas 27 to 30 degrees Celsius. Sa may Baguio, malamig pa rin po from 17 to 19 degrees Celsius at pinakamainit sa may Legazpi hanggang 33 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po dito sa Visayas, pinakamataas ang tsansa ng mga pag-ulan umaga pa lamang sa may Antique, bahagi po ng Aklan at Iloilo, habang sa may Palawan, itong Calamian Group of Islands, mataas na rin po ang tsansa ng mga pag-ulan hanggang sa tanghali. Dito naman sa natitirang bahagi ng Palawan and Visayas,
Gayun din sa malaking bahagi ng Mindanao, generally partly cloudy skies naman by tomorrow at may tsansa pa rin na magiging mainit at maalinsangan, lalo na po sa malaking bahagi ng Mindanao, yung mga syudad po dyan at yung malapit po sa mga baybayin, posibleng magkaroon ng dangerous levels of heat index na 42 degrees or mas mataas pa at may tsansa pa rin po ng mga thunderstorms pero ilang lugar lamang po, kagaya pa rin dito sa may Northern Mindanao and Caraga region. Temperatura natin sa may Puerto Princesa and Cebu hanggang 33 degrees bukas. Kung ang pag-uusapan po natin ay yung actual temperature, mas mataas pa yung heat index. At pinakamainit sa may Zamboanga City and Cagayan de Oro City in terms of observed temperature at 34 degrees Celsius. Kung ang Zambales within the next 24 hours, posibleng umabot sa hanggang 100 millimeters ang dami ng mga pag-ulan. Simula naman bukas ng hapon hanggang sa Thursday ng hapon, ito yung mga lugar na posibleng magkaroon din ng 50 to 100 millimeters na dami ng mga pag-ulan. Dahil po yan sa habagat, asahan po dito sa may La Union, Benguet, Pangasinan, Zambales, and Bataan ng paminsan-minsang malalakas na mga pag-ulan po na maaari pa rin magdulot ng mga flash floods or landslides. At dito rin, posibleng itaas po yung ating mga heavy rainfall warnings and rainfall advisories. Hindi natin nirule out na aakyat pa yung ating warnings kanina na yellow rainfall warning sa may Zambales and Bataan into orange and possibly red rainfall warning the moment na may mabuong weather disturbance sa may silangan po ng Luzon. Then pagsapit po ng Thursday afternoon hanggang Friday afternoon, kapansin-pansin na mas dumami yung mga lugar po sa Luzon na magkakaroon ng malakas na mga pag-ulan and at the same time, posibleng mas tumaas pa yung level ng ulan in a 24-hour period. Hanggang 200 millimeters po over Zambales and Occidental Mindoro. So tumataas pa rin po ang tsansa ng mga red and orange rainfall warnings natin at posibleng nga mag-cause nga ng malawakang mga pagbaha at pagguho ng lupa, especially sa may Zambales, given na nagkakaroon na ng mga pag-ulan nito lately. Habang asahan naman yung 50 to 100 millimeters sa dami ng ulan simula po Thursday ng hapon. Sa may Ilocos Sur, La Union and Pangasinan, ganyan sa Abra, Benguet, Tarlac, Pampanga, and Bulacan. Maging dito rin po sa Metro Manila, ilabas na po yung ating mga payong at sombrero at kapote at possibly bota dun sa mga bahay na lugar. Ganyan din sa may Rizal, Cavite at lalawigan po ng Batangas. Hindi rin natin nirule out na pagsapit ng Friday hanggang weekend, mas dumami pa yung mga lugar or magpatuloy pa yung malalakas sa mga pag-ulan dahil nga sa pag-ira ng southwest monsoon na posibleng enhance ng mabubuong weather disturbance dito sa may silangan po ng Luzon. So again, mag-antabay po sa ating mga updates. Para naman sa lagay ng ating karagatan or gale warning, hanggang bukas, wala naman tayong inaasahang pagtataas po ng gale warning. So balit posible na magiging maalon pa rin sa malaking baybayin po ng Luzon and Western Visayas dahil pa rin sa southwest monsoon. So nasa 1 hanggang 1.5 metro in general ang taas ng mga pag-alon, pero the moment na mas lumalakas yung hangin at mga pag-ulan in some areas of Luzon, lalo na kapag may mga thunderstorms, posible ito umakyat sa 3.5 metro o nasa isang palapag ng gusaling taas ng mga pag-alon. Delikado ito for our small and medium size na sea vessels. Habang natitirang baybayin ng Visayas and Mindanao, generally kalahati hanggang 1 metro naman ang taas ng mga alon. Para naman po sa lagay ng ating Maraming salamat, Sir Benizon Estariha po mga kaibigan. O tan, ka sitwasyon na panahon ta nagagik ya. Malapol agagik natan ni ang galaod Thursday. Wala tayo anggad Friday mga kaibigan. Wala tayo yellow warning 50 to 100 millimeter agagik kaya panuoran to niya. Pero dikit-dikit po agagik. O kaya ingat-ingat po tayo ha. Tayo latan. Napag tayo na manalwar yan ay nayagagik kada anto ka manirang gaon tayo, rarami mambiyahid Manila, ba? Tayo lata nagagik, medyo manalwar kayo agagik kaya panterter na sa oran. Mga kaibigan, lapo saya agagik. So, panaon tayo ya wala tini mamoran. Alas 5:42, talaran na nyo agagik, LTO Region 1. At nanggaw agagik, nasa kaya, wala agagik suking niya. Iniroldan yan, mampapanggap ya. Kanayon ko noon ng Director Martinez agagik na LTO. Tudas siya. Gano, detalyang ko tanani guno yan. Kasumpalan na komersyal. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Gaan ng pack? Puro powder kasi lahat? Champion! Tapat po sa inyo.
Aksyon! Radyo! Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion, tapat po sa inyo. MX3. Dito ako bilib. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos tax-free dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope kalakip ang rin man sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With Alpha, Beta, Gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, so coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako bilib. Hello, beautiful people! Ako ang inyong tita Winnie Cordero. MX3 Capsule. Dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bakterya and virus tested. Bilib Iray Eksperto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Aksyon! Radyo! This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayaso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sharp Babon, bakit makabloom sa tiyan? Walang amoy kulong, kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Sharp Babon, bakit makabloom sa tiyan? Walang amoy kulong, kahit sabay sa loob. Bangong makabloom sa tiyan. Charm
Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Health Testimonies. Ang pagtaas ng sugar level, delikado. Maaaring magkaroon tayo ng mga komplikasyon dahil sa diabetes. Si Ginang Leonora Santos natulungan ng St. Panyawan Coffee Mix. Ang sugar ko minsan 200 something sa umaga. Pero nito pong nagpapanyawan na ako, ang baba ko minsan 136, 134. So tuwan-tuwa ako. Kaya po, minemaintain ko po yung Panyawan Coffee. Ako po yung si Mrs. Leonora Santos. Dito po ako sa Pasig, Metro Manila. 69 years old. Sa pamamagitan ng St. Panyawan Coffee Mix, natulungan na pababain ang mataas na sugar level ni Ginang Leonora Santos. Kaya wag nagmag-atubili para sa pangangalaga ng katawan, St. Panyawan. St. Health Stories. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Patuloy kang nakikinig sa palatuntunang Firing Line! Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Sampot ya balita tayo agagi kada saya na ngarom ne. Nang nyo ha, sa kinamin dita nagagi kya una alaga ya fixers mga kaibigan. Sa LTO Region 1, PNP Rosales strike against fixers. Sa kaya mampapanggap agagi kya, yawa kanayon kuno o relative sa gagi na Director Martinez po mga kaibigan niya. Ay agagi ka sa LTO Region 1 in aki coordinator at LTO Rosales District Office. Mga kaibigan, the Philippine National Police kabaluyan na-ural sa sakay agagi kaya man-engage in fixing activities. Tanayat reported agagi kaya man papanggap. Ya kanayon to agagi sa LTO Region 1 the Director Glorioso Daniel Martinez Serdani sa Operation _ sa LTO Region 1 agagik sa commitment niya to uphold the agency at zero corruption and non-appearance policy. Sa kaya dasare priority directives under LTO Chief Assistant Secretary Marcos Lacanilaw. 7-point priority agenda agagik niya. Natan sa apprehension agagik at ginawad pa na maglaya coordinated effort na LTO Rosales tan PNP Kabaluyan. Under the leadership agagik ng Major Arnold Soriano, iaya agagik at maganaw tayo sa ikingkulan. I-shortcut ko. Sa LTO Region 1 strongly condemn at pang-usar ng aranan Regional Director or any government official tapyan i-mislead the Republiko o pansulisit na kwarta or facilitate transaction outside established procedures sa agency in-emphasize to niya ni ang gapo individual inutorisaan niya unakto as fixer, intermediary or representative in exchange at pabor ya unauthorized consideration at LTO transaction kabaluyan. Magano taana pong kulad yung ngaranto niya agagik nga puli nga po yung ngaranto jaman agagik so kasyay tibiyag mga kaibigan basta wali narol dagagik sa kaya damo lang inaranan yayat ng panggap ka agagik ya si kato at tuwalay pi kanayon to agagik ya kinan Director Martinez po mga kaibigan arom nira na balita tuya balite ya sakya submarine agagik ya submarine wala agagik ayat dimalan abay agagik na sakya underwater tornado ko pilot aya man tutul ko ni abay to agagik sakya agagik ya submarine underwater tornado. An po agagik ya talaga naman kasyay tibiyag agagik Sararayan Kaplusan. And then Defense Minister Israel Katz says
ginangganto sa IDF ya act forcefully against the launching na kites from Gaza Strip in recent days. Agagi kat walay akatatak ya Nazis kabaluyan. Laga naman. My goodness ay apo Ginoo. Kaschay tibiyag po agagi kada sararayan buktan. Jad! Magano, nga po malang may oras may agagi kat sa programa magano tabisitan ti lararaya sumambabantay pa na maglay na Facebook Live na Action Radio agagi tapiano ni Ilugay Timot Ira dasayan nga rin matagtayo agagi ka makautang si Karakabaluyan ha. Tamayarap sumakautang agagi kaya tanong makautang tako pilot, siyempre wala interest nun tan. Mga ta Ilugay Tira agagi kaya magandang hapon ho o dakinan Ma'am Jocelyn Reyes and then si Manong Blan Kagiwa Yawalad Houston, Texas ngaram tayo dya palbangon damon balita Manong Blan mabigyang kabosan po palbangon po si kayo na Houston, Texas sa Amerika balat si Manong Blan siyempre tulilingwanan yelulugay ray firing line boys si Sir Ray Navarro na San Jacinto, active member na Philippine Army sa kaya siklistan professional and then si Sir Sherwin Carrera sa kaya professional mo't ya siklista agagig balan nan retiro la katon mekaniko lay bike natan dakinan Aberon Shop ditanod Sampabian pero Aberon Shop ulod Mangaldan si Bus Japin de la Carcel sa kimot ya professional ya siklista gagi kaya balan nan retiro mo natan si katoy commissioner tan mekaniko na bike mat ko pilot commissioner kasi asawa to niyo wala da broad mat andi si Sir Ryan Rosario ya sa kimot ya mo nga siklista mo da gagi balan siyempre aganon kin ya sakbay agagi kya ng balulaki katon natan na manaanap na iaanapan may agagik iya magmalu lalamot ya kumadwan na kapisaga puso to niya lapot sa kaya insidente na gailaluan at saraming bubo na girang panahon di ba Manong Blan di ba ta singgerlan umambilbilang nagahawatan Manong Blan narawi dalikan narawi banga dalikan talagang wat talaban siyempre si Manong Blan ilulugay tura mo at agagik kaya amigos tura ditan bali na Orbistondo Diyan pa na maglaynan Mayor Modisto Moding Operanya mga kaibigan. Ay understand nagagi kara LMP wala ra amod ilu-ilu At sa Ryan Bugta panang idolo ng LMP President Pangasinan Chapter po agagi kaya Mayor Ming Rosario wala ra ilu-ilu. Da Sarayan pangkanawnaw ari ka kapitan singa wala ra wali seminar damot amod tagaytay Kwanta no seminar wasumpala iraya kakapitan po agagi. And then, untan tumata dakinan na Rubina de Vera ang betul naman. Nang paramdam ka natan Miss Rubina, kumusta? Panghapon ka na pa ngayon. Magkano? Panghapon ka na ngayon na miss kita idol. Ay, siyempre mata. Talaga Rubina, talaga ang ganong babatik so panahon, talagang aya niya. Singano si Action Conrad agagik Sir Rex Villaluz naimbag na malam yung mata Sir Rex Villaluz kagawad Franco Angko Francisco at barangay Banawang Bali na Santa Barbara kagawad Franco Angko Francisco maabigyan ngaram po si kayo Mambibian Olarte maabigyan ngaram Sir Manolito Mondiro Jagay kadriyal or bistundo Sir Manolito nanggalan nyo lamit ipapasa na panahon ni man panamaglay direct data malalapod pag-asa Sir Alfredo Mendoza masansanting niyang aram ay talaga unuran unago at least kahit papano manatalo na ninsan siya so itutunday uran balot makuyum-yum su panahon di ba Sir Alfredo masanting niyang aram pilugayo para tanad barangay Mangkup Kalasyaw Pangasinan sa pamilya Mendoza Tan Perer untan matad barangay Talibao Kalasyaw Barungan Tan de Vera family sama-sama tayo Pilipino aba naman salamat po Sir Alfredo Mendoza dasay nga siyempre ang tayo laratan ang tayo tanapasan suduaran na lugar na ng Sir Alfredo bay atan may pasan nagagi kaya medyo ambulat agagik sa sitwasyon o dunyaran panaon agagik na si Bilao.
kabaluyan tan. Kaya ingat-ingat po tayo tan saray Baplor, Granada, Bragasin family. Saray Tapakan boy, sagira mo makakagawa natan na kini o makakagawa lari-laryo natan kagawa dibe. Kaya balot na merap di man pamaga kabaluyan. Siyempre may laryo agagik at kukulantoy mangkirlap agagik sinag na haring araw. Di ba? Tansari CBO sa Barangay Bentinilla, amin kayo lulugay to kayo ng dating kagawa dibe Santiago. O pelot, japami kinta. Isampot yan balita agagi ka adasayan na ngaron po agagi kaya tani wala ni nakukraan niya. Wala ni nakukraan ira na 5 minutos anti siya man alas 6. Mga kaibigan, lanti pa agay kay sampot ya balita. Tikyab ti pala ba nga lahat tersero distrito na Pangasinan. Sayan na bugtan. Ang tikyab tayo dyan tersero distrito na Pangasinan. Sayan na ngaram. Nang nanganti pa agagi sayan bugtan. Ayag kabaaya kagagi ka si Deputy Speaker Rachel Arenas. Yan ang lapod South Korea agagi ka tuloy-tuloy kabaluyan ton ginawa from South Korea kasabiton niya tampulan niya ng gawa na relief operation mat di agagi ka tersero distrito from Pangasinan timuloy agagi kyan the Tokyo para di Asia Pacific Parliamentary Meeting kasi katuti chairmanship to niya Pian mangitar agagik na tulong at sari biktima na dilapod tersero distrito. Timuloy mo iya kaya harito niya kabaluyan timuloy da Tokyo Japan non karuman Agosto 23 kung kukumon si Deputy Speaker agagik ya 3rd District Congresswoman Rachel Arenas para sa kaya international parliamentary engagement kakasumpat labala ng Deputy Speaker Arenas na lapod sa kaya official visit to South Korea. Tampulan yan intunto imano to niya at sari ka distrito to niya kabaluyan. Yan inner personal to na aki kumustahan tanang iter na tulong at sari pamilyan. Grabe na piktuan at dimalan niya impandilap or habagat agagik tan bagyo. Kabiyangan niya nila ng Congresswoman Arenas sa Barangay at Santa Barbara. Kabiyangan latan sa Kablong, agagik, Nilumbot, Gagasangan, Malanay, Poblasyon Sur, Tan Barangay Payas. Akawat Irana Family Food Pack, si Ray apektado delap na lapo Department of Social Welfare and Development DSWD jad koordinasyon niya opisina na kongresista o nga Deputy Speaker na pagya ang gapoy ugaw tan mataken buntis wala sakit nagkalulad sa rin mahirap nahirapan at sayang panahon na kalamidad iaaya katon importanten araray ayot makasabi so ayudan diretso at sa rin pamilyan mangkakukulan imo na mulad na relief operation so ginawa at arumniran baloy singa grabe na apektado na dilap jad pa na maglin opisina ng Congressman Arenas ng DSWD balog mo tagagi kunoy nagmalaw at tulong at impangidaulo at nan malasiki Councilor Vincent Arenas pamangkin niya ng Deputy Speaker. Ay naku, speaking of sa tay malasiki agagik mukhang walay official ditan kabaluyan na official agagik aluan konsyal aluan mo iya aluan konsyal wala mo iya mayor basta official agagik kaya may ligad 20% ko pilot ano po tulan na 20% to niya agilaya ay po alagaryo kareyo ula kayo sa aming posisyon niya talaga na atan kanupaganyutan nan sa aming pilitin yung babangil ni paparamdam nyo ya si kayo at patatawag na niya chita naku po 20% nga na aning nginaranan dakil official ya 20% tan aya lagi ka kabaluyan jadbik to niya kasumpalan niya na aktibidad de distrito tampulan may timuloy si Arenas sa Tokyo, Japan at kapasidad to niyan bilang House Chairperson na Committee on Foreign Affairs dyan sang kasamputan niya po share na Arenas gagik ya paunlaya at Tokyo piano natindi at 88 Council Meeting tan 54th General Assembly na ASEAN Pacific Parliamentarian Union or EPPU gatma adi atindi agagi kag pitungtong tan pabiskagan sa parliamentary ties tan relasyon na sari mambabatas at Asia Pacific region po mga kaibigan. Yan po. Agagi ka so latest update mo dyan tersero distrito po mga kaibigan na Pangasinan.
Jad panamaglayton tanagagik, mamatanir kami balot at panamagloy na pangitilakmit si kayo na masanton balikas, malalapod masanton sulat. Jad Salmo chapter 100 verse 5. Salmo chapter 100 verse 5, mga kaibigan. Itilakmid si kayo ya adasayan ngaron po agagik. Magano ta andangel Salmo 105, mga kaibigan. 105 Magano agagik ta 100 verse 5 manayan. 100 verse 5 antoy kwanto niya. Napakabuti ni Yahweh, pag-ibig niya ay walang hanggan. Pag-ibig niya ay tunay, laging tapat, kailanman. Psalms chapter 100 verse 5, para sa kinamintan kabaluyan at sa ingaram agamilan titan, nunutan tinay na itanagagik, anto ka man iray sa sitwasyon niya, pandadala ng tayo at saya na panahon kagagik, nunutan tayo, ya sa Diyos lawas at akabantag at sumaman, ya untawag at sikatunya. Ulitin ko untawag at sikatunya kabaluyan. Tan pagagi kaya technical control, Action Conrad Alvarez, amigo yo, Action Joel Balolong, mangititila kami lang si kayo na masantos, maabig, magayaga, ya ngaron po agagi, na labi po mga kibigan, siyempre alas 6 sila na Martes at si kayo namin, tandaan nyo agagi sa Action Radio, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama po tayo Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang Firing Line! Dito pa rin sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Hanggang bukas muli ng ating pagtatagpo, maraming salamat po sa inyong pakikinig. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Nay, mano po? Papasok na po ko sa school. Sige anak, kaawaan ka ng Diyos. Mag-iingat ka. Opo. Ganyan ang Pinoy. Ang Pilipino, magalang. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion, walang gimmick.